guys, gagawa po ako ng gulay, no? Gagawa po ako ng gulay, guys, no? Pinubre lang ni guys. Saya ta. No? Pinubre lang ni guys, oh. Okra. Saluyot, guys, oh. Namalit ko kahapon saluyot sa curry pork, no? Tsaka kalabasa. Tapos okra. Okay, guys. Ito po yung ano yun to, tamban to, anak ka ba? Kita mag-inati ba, no? Diba? Ano ka rin dyan? Umibo ka rin dyan. Dalawa po kang piniritong tamban. Piniritong tamban, guys, no? Halo po to siya. No? Parang masarap, guys, no? Ang sarap ng kain-kain namin dito. Dito po sa Saudi. Province style to. Province style yan. Natin ma-inarte, guys. Kaya naku, hirap na nga buhay, crisis na eh. No? At lagyan natin na ano bang buobe? Lagyan natin na cabbage. No, yun lang. Cabbage at saka naghalo namin gulay, guys. Hindi naman ito mag-away, diba? Diba, guys? Diba? Basta malunok lang nun. Dito mag-away eh. Pinati pa. No? Dito mag-inati kayo. Wala pa sa lugar na ano. Sa mga ibang bansa. Lang. Puro kita nga. Kasi nandito yung mga potassium nito. Lahat na nandito na gusto mo mga healthy to eh. No? Healthy yan siya. Masarap kaya. Masarap. Talagang masarap. Lalo na yung mahal. Grabe, no? Sa lahat pong guys, mga subscribers ko, thank you so much po sa mga 14 subscribers may YouTube. And may naka-viewers na po ako ng 1,200, 400, sorry. And thank you sa mga idol, sa mga lodi ko dyan.